Maligayang paglalakbay, mga giliw kong taga-subaybay. Inyo akong samahan upang talakayin natin ang mga bagay na nakapagpapabuti, nakapagpapainam ng ating buhay. Ito po ang Journey to Ultimate Prosperity at ako ang inyong lingkod, Pastor Israel Bakdayan. Sa hapong ito, ating tatalakayin ang isa na namang napakainam na suheto na inyong kagigiliwan. Ito po ay ang pamagat ay health is one of our greatest wealth. This is part 2. Ano po? Kasi tinalakay natin noong nakaraan ang part 1. Ngayon dito sa part 2, ito yung mahahalagang bagay na ating ginagawa sa Tweet-Twina. Ang statement ni St. John sa chapter 2 ng 3 John, ang sabi niya, Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. So, ang kagustuhan ng Diyos ay tayo ay maging malusog, maligaya, at mabiyaya ang ating pamumuhay sa araw-araw na ito. Ngayon, paano natin makakamtan yon? May mga bagay na talagang dapat nating ituwid sa ating landas upang lalo tayong maging maligaya at lalong maging mabiyaya sa ating kapwa. Ano ho? Ang isa sa mga tatalakayin natin ay ito yung maraming nalulugmok. Okay? Yung pong alak, ang sabi dito, wine is a mocker, strong drink is a brawler, and whoever is led astray by it is not wise. Oh, ang sabi sa atin ni Haring Solomon, okay? Sa Proverbs yan. Kaya mapapansin natin, Proverbs 20 verse 1, itong statement na ito ay talagang totoo. Kapag ka nga naman ang isang tao ay hawak ang bote ng agwa di pataranta, talaga namang para siyang nasa ibabaw ng mundo. Pero pagka ito'y kanya nang nilunok at nagkaroon na ng impact at epekto sa kanyang katawan, lango na siya sa alak, iba na ang direksyon ng kanyang pag-iisip. Ang sabi dito sa atin, all intoxicating drinks, okay, are deceptive in two ways. Tandaan po natin yan. Lahat ng mga intoxicating drinks, yung mga iniinom natin na nakakalango, nakakalasing. Okay? First, those who drink them, they think they are becoming stronger. Wiser. Quicker in action and more eloquent as the amount they drink increases. Okay? As the amount they drink increases. So habang dumadami ang iniinom ng isang tao, mas iniisip niyang mas malakas siya. Yun, kabaliktaran po yun. Kabaliktaran. Kasi habang dumadami ang kanyang intake, ay alam natin na lumalaki ang talaga namang pagkalango niya sa alak at pati yung kanyang isip ay mas malaki ang effect. At ang sabi dito, pangalawa, they consider those drinks quite harmless and believe that they can take them or leave them at will, and yet drink against an almost unshakable grip on its victims. Mapapansin natin na yung mga umiinom nito ay parang mas lalaki sila pag umiinom sila. Pero yun ay deceptive, ang sabing ganun sa atin. In 2008, merong research na lumabas sa internet. The Pew Center of the States reported that an astounding 1 in every 100 adult in the U.S. was behind bars. While drunk driving gets the most attention, the incidence of other alcoholic-involved crimes includes domestic violence, underage drinking, and assault was reached staggering proportions. So meaning, talagang malaki ang problema kapag tayo ay nakaka-intake ng alcoholic drinks, yung ating desisyon ay talagang hindi matuwid
at madaling mapasubo ang isang tao sa kanyang kahinaan. 5.3 million adults, ang 36% of those under correctional supervision at the time they were drinking at the time of their conviction offense. Okay? 40% of state prisoners convicted of violent crimes were under the influence of alcohol at the time of their offense. 40% daw ng lahat ng mga nakakulong, ito'y pag-aaral sa US, na nandoon sa likod ng bar, doon sa behind bar na nakakulong, ay talaga namang nagawa nila nung panahong sila'y lango sa alak. The more violent crime, the greater the likelihood that alcohol was involved. Kaya matindi ang epekto nito sa tao. Mas nakakalalaki ka nga kasi mas matapang kang gumawa ng krimen dahil wala ka sa sentido. Okay? At ito naman ang impact sa pag-aaral. In the mid-80s, Mother Against Drunk Driving, brought DWI issue to the forefront, launching one of the most successful public awareness campaign in history. Yet while drunk driving continues to garner a great deal of attention from public interest groups and the media each and every year. Nearly 10,000 people are killed each year in the U.S. In the U.S. alone, roadways and alcohol-related accident. Hundreds of thousands more are injured. Talaga namang hindi napakaigi talaga, lalo't higit kapag ikaw ay nakainom, ay akala mo kayop pan lahat. At yun ang delikado kasi the more na mas malaki ang iyong ininom, ay the more na inaakala mong kaya mo nga. Alcohol-related crashes cost American taxpayers over $100 billion. Yearly yan. Nearly 1.4 million people are arrested for drinking while intoxicated each year, and 780 people are convicted. Of those convicted, 1/3 are sentenced to community corrections. 2/3 of those sentenced to incarceration are repeated offenders. Meaning, habit na kasi. Kapag ikaw ay alcoholic, ay maski na everyday umiinom ka, parang normal na yun sa'yo eh. Until such time na dumating ka doon sa ganong situation, mapasubo ka, nandun ka na. Okay? Kaya hindi nagiging mabuti at maganda. Merong pasabi sa atin ang banal na kasulatan. Ito ay reminder sa atin. Why do you spend your money for that which is not bread? And your wages for that does not satisfy. Listen carefully to me, ang sabing ganon, and eat what is good. Dito ngayon, magsishift tayo from alcoholic na talaga namang makita natin ang impact, ang effect. Sabi ng Bible, huwag. At nakita natin yung effect, yung mga facts tungkol sa mga taong nakulong, tungkol sa mga taong ano nangyari sa kanila, studies, at marami nito. Hindi lang kakaunti, millions ang affected nito. Okay? Ngayon, ito naman, ito hindi masyado siguro, pero ito ay mahalaga, yung paninigarilyo. Ano naman ang impact nito? Ang sabi dito, smoking harms nearly all organs of the body of a smoker or anybody who inhales its second-hand smoke. It can cause many diseases while reducing the overall health and wellness of the individual. Ito po ay pag-aaral na ginawa at ito po ang effect ng paninigarilyo. Ang sabi dito, smoking increases risk of the following: coronary heart disease by 2 to 4 times. Okay? Yung mga sakit sa puso, stroke by 2 to 4 times. Men developing lung cancer by 23 times. Naku, matindi. Women develop lung cancer by 13 times. Kasi mas kakauntian nagsisigarilyo na babae. Dying from chronic obstructive lung diseases such as chronic bronchitis and emphysema by 12 to 13 times. Wow! Matindi itong pag-aaral na ito. At ang sabi pa,
Smoking is suicide by installment and very painful. Oh, ang paninigarilyo pala ay suicide by installment and painful. Pero karamihang smoker, social smokers, ay they believe na ito'y pleasure. Pleasure. Pero ang sabi dito, emphysema slowly rots the lungs leading to constant bronchitis and difficulty in breathing. Ito ang effect. Okay? Statistics shows that 9 out of 10 lung cancer cases are caused by smoking. Yung paninigarilyo daw, yung lahat ng mga may cancer sa baga, yung mga sunog baga dyan. 9 out of 10 ay dahil sa paninigarilyo. Heart disease and strokes are much more common among smokers than non-smokers. Kaya mas maigi na umiwas tayo sa paninigarilyo, malalayo tayo sa pagkakaroon ng karamdaman sa puso. For every stick of cigarette, it causes you 10 minutes of your life. Ang nagsabi nito, World Health Organization. Matindi pala. So, bawat stick ng sigarilyo na yung uubusin, ihihit-hitin, ang katumbas niyan ay deduction ng 10 minuto sa buhay mo. Kaya, killing by installment talaga ito. So, kung ikaw ay simula bata nag-i-smoke ka na, hanggang sa kasalukuyan, baka ilang taon na ang nadidak sa iyong buhay. At ang masaklap pa nito, kung tamaan ka ng cancer, tamaan ka ng mga sakit na nakukuha sa paninigarilyo na hindi tatagal ang iyong buhay. Ang sabi pa dito, so mahalaga yon, mahalaga yon. Ngayon, dadako naman tayo sa isang bagay na mahalaga. Okay. Ito ngayon, smoking is suicide by installment and very painful. Emphysema slowly rots the lungs leading to constant bronchitis and difficulty in breathing. Ay napakahirap ng isang tao magkaroon ng emphysema dahil sa epekto ng paninigarilyo. Talagang hirap na huminga at talaga namang sa kanyang kalagayan ay patuloy pa rin siyang hihit-hit ng sigarilyo sa kabila ng siya ay hinihika na dahil addiction na siya. Okay? Addicted na siya. Statistics shows that 9 out of 10 lung cancer cases are caused by smoking. So, talagang ang paninigarilyo ay matindi at siyam sa lahat ng mga may cancer ay dahil sa paninigarilyo. Heart disease and stroke are much more common among smokers than non-smokers. So, kung meron kang sakit sa puso at meron kang high blood, ay lalo ka mapapadali kapag ikaw ay naninigarilyo. At ito ang masaklap. For every stick of cigarette, it costs you 10 minutes of your life. Ang nagsabi nito, World Health Organization. Pinag-aralan nila ito. So, kung ang lifespan mo'y halimbawa 80 years old, sa kada hit-hit mo ng stick ng sigarilyo, 10 minuto ang maidididak yan. Ay kung mula 10 year nag-i-smoke ka hanggang sa kasalukuyan, di ang laki na ng nabawa sa iyo, baka ilang taon na. Ang masaklap doon, tamaan ka pa ng CA o ng mas matitinding mga klase ng sakit na related sa paninigarilyo, tapos ka na. Mapapadali ka lalo. Ngayon, ito yung paninigarilyo. So, tapos na tayo sa alcoholism at saka sa smoking. At ito ang isa sa most common na inaakala ng maraming ito'y hindi masyadong mahirap na bagay at ito ay parang baliwala, ito'y kasama sa pleasure. Yung tea and coffee, which is very normal for every person sa ating kapanahunan. Meron pong isang pag-aaral, the American Psychiatric Association says, caffeine-induced disorders or coffee drinkers may be characterized by panic attack symptoms that resemble primary mental disorder. Ang sabi dito, sangayon sa pag-aaral ng American Psychiatric Association, yung pag-inom daw ng tea at saka coffee, yung may mga caffeinated, yung may mga caffeine, ay talaga namang nakakasira ng pag-iisip. Ang nagsabi niya na hindi po ako kundi
ang American Psychiatric Association at Diagnostic and Statistic Manual of Mental Disorder. Yan po yung nakalagay doon na pag-aaral na kanilang ginawa. Alam niyo po ba kung ano ang epekto ng tea at saka coffee na may caffeine pag pumasok sa ating isipan? Of course, yung mga herbal tea at saka herbal coffee ay hindi kasama yon. Pero yung mga may caffeine na mga drinks, ang sabi dito sa atin, coffee limits blood flow to brain. Drinking coffee or other caffeinated beverages impedes blood flow to the brain enough to affect research based on scans of brain activity. Okay? Radiologists at the University of Wisconsin-Madison said caffeine reduces blood flow by nearly 1/4 or 25% in the gray matter of the brain where nerve cells concentrate. So, affected talaga yan. Kung saan ay nandoon ang concentration, lalo na sa panahon ng decision making, hindi ka makapagdedesisyon ng wise pagka ikaw ay gumagamit ng mga ganito. Ang katuwiran ng mga estudyante, kailangan naming magpuyat para hindi kami antukin, kinakailangan naming uminom. Pero ang impact naman ito, yung inyong isip, imbis na mas maraming ma-absorb, makuha, kayong mga estudyante, meron naman palang negative effect ito sa inyo. Kaya mabuti pa, huwag na ninyong i-take ito kasi magiging masama. Ang mahirap pa nito, magiging habit pa ninyo. Ito ay isang pag-aaral na sinagawa. Okay? At ang sabi pa dito, consuming moderate to high amount of coffee is associated with increased levels of several inflammatory markers. Meaning, gaano karami ang merong effect nito sa iyong mga iniinom. Halimbawa, ang one cup of coffee a day ba, affected na yung buong brain mo. Ang sabi dito, a finding that could help explain previous reports linking the beverages to heart disease compared with subjects who did not drink coffee. Those who consumed more than about 1 cup of beverage per day had significantly higher levels of all the inflammatory markers tested, meaning yung pamamaga ng katawan. Ito ay findings ng isang doktor sa Athens, okay? Sa Harkopio University, doon sa Athens. At ang sabi dito ay nakakapalala ng pamamaga ng mga bagay sa iyong katawan. So kung ikaw ay medyo may edad na at patuloy kang iinom nito, lalong mas matindi ang magiging impact niyan sa karamdaman mo. Hindi nagiging maganda. Okay. Ano pa? Coffee impairs the brain 7 ways. 7 beses pala na naapektuhan ang ating isip sa ganitong kalagayan. Number 1, tends to produce dependence. Addiction, ibig sabihin nito. Okay? Number 2, can cause drug withdrawal reaction. Yung withdrawal reaction, maaring magsuka ka, maaring mahilo ka, maaring kung ano man yung reaction mo pagka nagkakaroon ka ng withdrawal. Okay? Can cause or worsen psychiatric illnesses. Kung halimbawa ikaw ay may sakit sa ulo, lalong malalala yan. Kung ikaw ay medyo tinatamaan ng konti, lalong malulustrate yan. Ang sabing ganun, impair psychological and mental performance. So, lalong maapektuhan ang iyong mental ability. Interferes with sleep. Hindi ka na mapagkakatulog. Ay natural yan. Pagka ikaw ay nagkakape, ay pag hindi mo gustong makatulog, magkape ka. Sabi nga, kasabihan nga yan no? May influence the risk of other illnesses that in turn exert frontal lobe effects through physical or mental stress. Lalo na kung may mga tinatawag tayong sakit sa ulo o kaya yung migraine. Yan, nako, lalo na. May exert effects that impact
on spiritual and social dimensions of character. Magiging mainitin ang ulo mo. Ay di, iba nga naman yun kaysa sa ikaw ay cool ka lang. Ikaw ay pasensyoso. Pero pagka ikaw pala ay coffee drinker, ay mas ang iyong emosyon, ang iyong spirituality ay affected. Yung spirituality mo ay maapektuhan. Tea and coffee drinking is a sin and injurious indulgence which like other evils injures the soul. Why? Kasi kagaya ng alcohol, kagaya ng sigarilyo, kagaya ng kasama ang coffee, ay sinisira natin ang katawan natin by installment ito. So, hindi nagiging maganda. So, kung ang suicide is a sin, ang pagpapakamatay, dahil ito ay thou shall not kill, doing it by installment is also like the same. Ngayon, bibigyan natin ng prosperous and healthy tips. Ano may yung mga bagay na nakakapagbigay sa atin ng maayos na pamumuhay? Remember that vices are expensive. It has added tax we call sin tax. Siya nga naman, yan sa Senado, no? Vices are hazardous to your health and wallet. Pag may bisyo ka, hindi lang sa iyong kalusugan, pati wallet mo, magastos. If you want to save, simplify your lifestyle. Tanggalin mo ang bisyo at makakapag-save ka ng marami. Ano pa? Enjoy the healthy activities that are profitable. Walking, gardening, cleaning the rooms, cleaning the surroundings, in your car, and others that you can do as form of exercise. Yan, maganda. May pakinabang pa. Annual physical check-up will save your life, money, and even your future happiness. Don't wait to see your doctor when you feel an ache or something unusual. That will be too late. So wag kang magpapacheck up lang kung meron ka ng nararamdaman. Yung annual check-up, medyo magastos yan, but it will save your life. It will save you a lot of money. So mahalaga yan. Avoid all forms of addiction that will impair your health. Okay? Number 1, alcohol. Number 2, smoking. Social drinker. Social smoking. Gambling, lalo na. Dahil nagpupuyat ka, it will destroy your sleeping habits. What else? Drugs, lalo na. Any vice that will impair your health and wallet, you should avoid, you should remove in your lifestyle because it will not give you any good. It will do you harm. So, ang mahalaga ay lahat ng bagay na hindi mabuti, iwasan natin. At palitan natin ng mga bagay na kalugod-lugod sa Diyos. Kaya nga, ang sabi dito sa atin, sa 1 Corinthians 6:19 and 20, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Ang ating katawan daw ay templo ng banal na Espiritu. For you were bought with a price, therefore glorify God in your body and your spirit, which are God's. Sa Panginoon ito ingatan po natin. Kasi hindi sa atin to. Ito'y nilikha niya. Ang pangalawa, binili niya ng kanyang dugo sa krus ng Kalbaryo. Ito pa, magandang paalala ito. Whether you eat or drink, or whatever you do all to the glory of God. Okay? So anuman ang bagay na ating gagawin natin sa ikalulugod, ikaluluwalhati ng Diyos. Ngayon, meron akong kwento sa inyo. Meron akong na-meet na isang Mrs. Si Ate Digna Baloyo. Si Mrs. Digna Baloyo. Siya ay isang trabahador sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa kanyang pagiging executive ay namalaya niya isang araw, nagkaroon siya ng CA. At siyempre, sa kaabalahan, siya ngayon ay nataranta
ang kanyang ginawa ay, ang Diyos ay mabuti at mabait, ay itinalaga niya ang kanyang sarili. Number one, na kung meron kang karamdaman, itatalaga mo ang iyong sarili. Okay? At pagkatapos, ang kanyang sunod na ginawa ay nag-research siya sa Bible at sa lahat ng aklat at sa internet na kanyang makukuha. By the way, siya ay nagkaroon ng CA way back 2006. At nung siya ay na-examine na gano'n, right away, nag-commit siya kay Lord at siya ay willing na sundin ang kalooban ni Lord. Nag-change siya ng lifestyle. Iniwanan niya yung mga gawi na kasama na diyan ang coffee at ang lahat ng mga bagay na hindi mabuti. Lahat yun itinabi niya at siya ay kagaya ng iba na gustong magtagumpay sa ganitong kalagayan, nag-modified na siya ng lifestyle that is what was printed in the Bible. Sinunod niya yung original diet ng tao na ibinigay ng Panginoon. At ang kabutihan nito, sa kanyang commitment kay Lord, sa kanyang pagsasaliksik, lalo siyang nagtalaga ng kanyang sarili at umattend siya ng church. At lalo siya naging active. Nag-commit siya. Whatever happens, alam ninyo, nauna pa ang kanyang mister. At siya ngayon ay maligayang naglilingkod sa kanyang mga bagay na ginagawa kasama ang kanyang mga anak, ay maligaya silang sama-samang naglilingkod kay Lord. Ang pinakamahalaga sa buhay nating ito ay ma-realize natin na sa buhay na ito ay merong pag-asa. Kung ikaw man ay nakikinig at dahilan na meron kang ganitong karamdaman, hindi man ganito karamdaman, pero meron kang karamdaman sa iyong sarili, be willing to change, willing to surrender, and willing to follow God in His original plan for human beings. Pag ito'y sinunod mo, kaibigan ko, the Lord will bless you. The Lord will answer your prayer. Ang kinakailangan mo lang ay isuko ang iyong sarili, hingin ang kanyang biyaya, ang kanyang lakas, sa kanyang ipinangako na, if you love me, you will keep my commandments. At ang sabi pang ganon ni Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. Tatanggalin mo yung mga bisyo, magagawa mo yun kung isusuko mo ang iyong sarili sa Panginoon at magtatagumpay ka. Bibigyan kanya ng pagtatagumpay sapagkat kanyang ipinangako, I can do all things through Christ who strengthens me, and with God, all things are possible. All things are possible. So, hindi imposible na mawala yan. Magkakaroon ng mas magandang uri ng pamumuhay, mas quality na uri ng pamumuhay, mas maligaya kasama mo ang Panginoon sa iyong paglalakbay sa lupang ito. Nais kong sabihin sa iyo, kaibigan, na ang journey to ultimate prosperity ay laging nakalaan upang tulungan tayo, at aking dinadalangin na sana nawa ikaw ay pagpalain ng Panginoon, ipagkaloob mo ang iyong sarili, at siya ay willing na baguhin ka, pagpalain ka, kaibigan.